Okay mga idol, good morning. Welcome back. This is Tony's TV. And guys, meron tayong i-share ulit mula sa ating Google Adsense PIN mga lods. So, ayan, naka-receive nga tayo ng dalawa. Ayan mga lods, dalawang Google Adsense PIN. Ayan AdSense PIN. Google Adsense PIN mga lods. Ayan, pinadala nga sa aming bahay dyan sa Tanawan. Dalawa ang na-receive ng aking misis mga lods. So, bakit nga ba dalawa ang na-receive kong Google Adsense PIN? So, i-share ko sa inyo kung bakit nangyari yan mga lods. So, panoorin nyo lang mabuti yung aking pag-share sa inyo ng experience tungkol dyan sa mga AdSense PIN na yan ni Google Alam ko mga lods, yung ating mga YouTuber dyan o yung mga bagong newly monetized channel, alam ko yan yung inyong iniintay, yung inyong Google AdSense PIN na. Kasi napaka-importante yan mga lods. Napaka-importante ng Google AdSense PIN. Ayan Kung makikita nyo dyan, Lods, mababasa nyo nga dyan na within 4 months na hindi mo ma-input, ayan, hindi mo ma-input ang 6-digit PIN mo, mawawalan ka ng ads. So, alam nyo yan mga Lods dahil nakikita nyo yan. Pagka-send pa lang doon na, pag may lumitaw dyan na, pag may na-receive kayo na email, so alam ko makikita nyo doon yan. So, meron siyang note doon na pag hindi nyo nga na-input yan within 4 months, so mawawala ulit ang inyong mga ads sa inyong mga videos. So kailangan nyo gamitin yung ating manual verification, yung tinuruan natin doon sa aking part 3 na Google AdSense. So part 4 naman itong gagawin natin ng Google AdSense dahil meron nga akong i-share sa inyo na naka-receive nga tayo ng 2 PIN. Okay guys, bago tayo mag-start, siyempre batiin ko muna yung aking nag-iisa dyan at napakagandang misis. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan yan. Mahirap mapalo ni misis kaysa mapalo ni lolo. So doon tayo sa pagpalo ni lolo, wag lang kay misis. Yan, mga lods huwag niyong kakalimutan i-greet ang inyong mga mahal sa buhay. Yung lalo yung mga misis o mga mister. Palagi yung isasama yan sa mga greetings nyo. At binabati ko rin ang aking 2 anak dyan, si Samantha at Seth Lucas. Miss na miss ko na kayo. Sana makabakasyon na tayo. Okay, anyway guys, tara, i-share ko na sa inyo yung aking experience dahil nga dyan sa ating Google AdSense PIN. Okay, sige, mag-start na tayo. Ayan nga mga lods, so naka-receive nga tayo na mail. Ayan, makikita nyo sa screen, share ko dyan Naka-receive tayo ng mail noong November 9, 2020. So bakit ba ako naka-receive ng mail nan guys? Galing kay Google AdSense. Kaya ako sa naka-receive guys, dahil na-reach ko na yung verification PIN threshold which is $10 US. Ayan mga lods sa merong Google AdSense nyo, kapag nakuha nyo dyan yung $10 US, automatic yan on the spot, automatic magsesend sa inyo agad ng email. Email si Google AdSense na pinadala na kayo ng PIN sa inyong mailing address, yung in-input natin doon. Diba guys, pag na-monetize kayo, meron tayong pipilapan na Google AdSense doon. Kung ano yung nilagay nyo address nyo doon guys, doon ipapadala yung AdSense PIN nyo. Google AdSense PIN o yung verification code. Doon na ihuhulog guys, mailing address nyo. So yun nga guys, naka-receive nga tayo ng email na yan noong November 9. So nung pagka-receive natin yan guys, may lumitaw dyan na within 2 to 4 weeks, kailangan ma-input natin yung na yan. So naghintay tayo guys. Naghintay tayo from November 9. Naghintay ako ng December 9, so walang dumating sa bahay. Then nag-research ako guys, nag-research tayo kung paano ba yung gagawin natin para matrack ko yung mail na yon. So ang ginawa ko guys, ano pa yung ibang ways para kung hindi man natin sa ma-receive, ano pa yung ibang ways natin na gawin para maka-receive tayo ng PIN. Ayun nga guys, so sa aking pag-research nga guys, nakita ko nga doon na pwede tayong mag-send or mag-request ng resend PIN. Ayan nag-resend tayo ng PIN. Ayan mga lods, then nung pagka-resend ko ng PIN nung December 31, December 31, 2020, nag-resend ako. Pag-click ko pa lang yan guys, nung December 2021, naka-receive ulit ako ng email
na nagpadala ulit sila doon sa aking mailing address. So, November 9 and December 31, ayan guys ha. Take note guys ha, take note. Every 21 days, pwede kayong mag-resend ng PIN. Request resend PIN every 21 days. So, meron kayong 3 attempts ha. Sa tutorial ko last guys, isasama ko rin siya dito para isasama ko yung link nung yung part 3 ko ng Google AdSense para maintindihan yung sinasabi ko na 3 attempts dyan sa resend request PIN. Okay yun nga guys ha. Ito na nga, so naka-receive nga ako ng 2 Google AdSense PIN. So ano ba ang pinagkaiba niyan guys? Yung sa pinakaunang dumating tsaka yung sumunod na dumating. So ano ba yan? Ano ba yan? Bakit ang daming dumating sa bahay? Yan, dalawang AdSense PIN o yung sulat galing kay AdSense dumating o yung galing kay Google AdSense dumating sa bahay ko, 2. So walang pinagkaiba yan guys ha. Walang pinagkaiba. Kung ano ang PIN kung ano ang PIN doon sa unang AdSense sulat na na-receive mo, iyon din ang PIN doon sa pangalawang darating. Kasi nga guys, nag-request resend ka. Kaya 2 ang dumating sa'yo. Yung una, yung automatic na email sa'yo ni AdSense PIN na pinadalang kanya na ng AdSense PIN. Then yung pangalawa, kaya dumating yung pangalawa mo guys kasi nag-request ka ng resend PIN. So sabi nga nila, Google AdSense PIN is real. Ayan ha. So guys, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Darating at darating yan sa bahay nyo. So hintayin nyo lang. Then kung hindi talaga dumating, halimbawa guys, naka-first attempt na kayo ha. Meron pa kayong 2 attempts ha. Hanggang 3 attempts tayo dyan sa pag-resend ng PIN. Pag hindi sa dumating, halimbawa guys, yung unang email niya sa inyo, then hindi dumating, after 21 days, request kayo. So first attempt. Pag hindi pa rin dumating, after 1 month, after 21 days guys, after 21 days, request ulit kayo. So second attempt nyo na. Kapag hindi dumating yan after 21 days, third attempt nyo na. So pinakalas nyo yan. Then after nun guys, yung third attempt nyo, halimbawa ngayong araw nag-send kayo ng third attempt nyo ng request resend PIN. Kinabukasan guys, pwede na kayo mag-manual verification. Ayan ha. I-share ko din dito sa inyo kung paano yung manual verification na yun. Meron tayong procedure. Meron tayong nakuha or meron tayong kaibigan na nag-share kung paano gagawin niyo yan sa manual verification. So huwag kayong mawawalan ng pag-asa guys ha. Hindi nyo kailangan mawalan ng pag-asa. Sabihin nyo na bakit ang tagal dumating ng PIN ko, 3 months na, 4 months na, wala pa rin dumating, baka mawalan na ako ng ads sa aking mga video. So huwag kayong mag-alala guys. Hindi nyo kailangan matakot dahil meron tayong manual verification ha. Tandaan nyo guys, meron tayo yan. Huwag din kayong matatakot guys kung hindi nyo masundan yung aking sinasabi. Maraming nagsishare dyan sa YT. Pwede rin kayong mag-research dyan guys para mas maunawaan nyo dahil mayroong mas magaling sa akin ha. Hindi ko sinasabing sundan nyo ako palagi. Merong mas magaling dyan dahil yung mga sinasabi ko rito guys, ni-research ko din yan. So yung halimbawa yan, may mga supporters na ako, merong nanonood sa mga video ko. So yun nakukuha kong idea sa iba guys. Sinishare ko rin sa inyo. Ayan ha. Sharing of ideas tayo guys. So ayan ha. Para malaman nyo rin kung ano yung nangyayari sa sa inyong mga AdSense AdSense PIN nyo. And one more thing guys tanungin nyo rin pala. Try nyo rin kumontak sa inyong pinakamalapit na post office or dun sa may di ba naglagay nga kayo ng mailing address. So yung nilagay nyo doon na post office o yung mailing address nyo, tumawag kayo doon sa pinakamalapit na post office dyan sa inyo. Baka mamaya nandoon lang, hindi lang nila na ipapadala sa inyo. So tanungin nyo. Ang itatanong pala sa inyo nila dyan guys, halimbawa tumawag kayo sa post office. Kasi tumawag ako sa Tanawan Post Office. Ang tanong niya sa akin, Sir, ano ang code name mo? Yun kasi ang iba daw na dumarating sa kanilang Google AdSense. So marami daw tumatawag. Ang inilalagay ng ibang vlogger guys, yung kanilang code name. Halimbawa guys, Tony's TV. So hindi ko inilagay yung code name ko ron. Ang inilagay ko yung real name ko, yung sa AdSense ko. So kasi daw yung ibang karamihan, ayan, code name ang kanilang inilalagay. Sabi nga nung nandun sa post office na nakakausap ko guys, ano ba ang code name na nilagay mo? Ayan, yun ang unang tanong niya sa akin, ano ang code name mo? So yung naglagay ng mga code name dyan, ayan, tatanong din sa inyo yan nung matatawagan nyo sa post office. So huwag nyo kakalimutan. Mas importante, mas ilagay nyo yung inyong real name. Baka mamaya guys, nandun na pala sa post office, nandun na rin yung address nyo ngayon. Pupuntahan yung address nyo. Pagtatanong kayo, sino to? Mamaya, hindi pa pala kayo kilala dun sa area nyo. Halimbawa ako, Tony's TV.
mamaya doon sa area ko na sa address ko na pagpupuntahan, may kilala ba kayong Tony's TV yan? Paano kung hindi pa tayo ilalagay? So, baka hindi rin maihatid ng maayos. So, ang inilagay ko nga dyan is yung real name ko. Ayan, real name ko ang nilagay ko doon guys. Kaya, madaling natuntun doon sa address ko. Tinanong lang yung pangalan ko, sino si, Gibara. Nakuha agad ng aking message. So, ayun lang guys. Yun lang yung ating, senior ko lang sa inyo pinakita ko rin dyan yung mga bagay-bagay na kailangan yung malaman sa inyong Google AdSense PIN So yung mga newly monetized channel dyan, tsagain nyong ma-reach agad ang inyong verification PIN threshold which is $10 Automatic yan guys. Huwag nyong puntahan dun sa may YT Studio nyo kasi sa may YT Studio estimated lang yun. Estimated revenue lang nyo yun. Makikita nyo doon, minsan $20 na, pero pagdating nyo sa Google AdSense nyo, mas mababa. So doon kayo palagi titingin kay Google AdSense nyo. Huwag nyo pupuntahan yung inyong estimated revenue nyo yan. Dahil estimated lang yan, hindi yan yung totoo nyong sahod. Doon pa rin kay Google AdSense. Doon kayo magbe-base, okay? At doon din magbe-base si AdSense para padalan kayo ng verification PIN threshold. Ayan So okay guys, tatapusin na natin yung aking sobra na tayo sa daldal. Marami na tayong nasabi. So sana guys, meron kayong napulot or nalaman na idea meron kayong idea na nakuha kay Tony's TV regarding sa inyong PIN, Personal Identification Number. Yan ang ibig sabihin ng PIN, Personal Identification Number. So yan ang inyong hihintayin sa mga monetized channel. Huwag niyong kakalimutan Huwag niyong kakalimutan yan. Basta pag hindi dumating, request lang kayo ng request hanggang makuha nyo si 3 attempts. 3 attempts. So meron kayong 21 days every attempts. Okay? After 21 days, attempts. After 21 days, resend. After 21 days, attempts. So huwag niyong kakalimutan yan mga guys. Yung mga tinuturo natin sa inyo, so sana nasusundan nyo. Yan, sana nasusundan nyo kahit mabilis tayo magsalita. So sana matulungan ko rin kayo na kung paano gagawin nyo sa AdSense PIN nyo. So basta wag lang kayo mawalan ng pag-asa. Darating at darating yan. Sa akin ngayon, dumating 2 pa. So yun nga guys, so walang pinag-iba yan Kung ano yung PIN doon sa unang na-receive ko, same lang din yan ng PIN na darating sa bahay ko, yun sa pangalawa. So na-receive ko nga yun, so hindi ko na pinabuksan kay Mrs. Dahil iisa lang din yan. So at verified na yun sa akin. Yung AdSense PIN ko, yung AdSense account ko guys, verified na. Verified na yung billing address ko. Yan. Ano nga guys, pwede na nga ako mag-add ng payment. Actually, pwede na talaga. Yun nga lang, ang problema ko, wala akong sariling bank account. So, wala tayo na. So, pag uwi ko na lang sa AdSense dahil guys, si Tony's TV ay na kay Mrs. Ayan guys, yung ating kinikita dito bilang OFW. Ayan, kay Mrs. yan lahat. So, kaya kay Mrs. nyo lahat dapat sinusurrender yan. So, kumukuha lang tayo ng pang-allowance, 1 month allowance. So yan, lahat ng sahod, bigay kay Mrs. Okay, sana all ganyan kayo guys. Yan So anyway guys, tatapusin na natin yung ating video na ito. Yan, nag-share nga ako sa inyo regarding sa aking Google AdSense PIN. So anyway guys, kita-kita tayo. Meron nga pala akong daily LS 12 noon 12 noon Pinas time. Yan, meron tayong daily LS. Kapag bago nga sa channel ko, on the spot guys, overtake kita sa listahan, ikaw agad ang ibababa natin para madikitan ka ng aking mga legit dyan na supporter at viewers guys. So ayan overtake kayo agad para mapuntahan kayo, mapasyalan namin yung premiere nyo or madikitan namin ang inyong mga channel. Ayan mapasyalan namin kayo. Anyway guys, salamat dyan sa mga nagpapalipad. Tsaka yung mga member natin, salamat sa inyo. Maraming salamat talaga sa pumupunta sa akin channel tuwing LS ko. Ayan 12 noon Pinas time. Yan, yung mga pumapasok sa akin dyan. Abangan kayo daily guys. Wala lang tayong LS ng Friday kasi Friday is my day off. Ayan, so kailangan din natin magpahinga. Meron tayong 1 day na pahinga mga lods. Kailangan din natin yan kasi nakakaubos din ng salita yung pag-LS. Ayan So anyway guys, tatapusin na natin itong aking, yung aking pag-share ng ideas. Medyo mahaba-haba na. Abangan ko ulit kayo sa aking mga susunod na video, mga tutorials ko. Mga bago dyan mga guys Marami kayong makukuha dito kay Tony's TV yung gusto nyo malaman sa pag-YT. Marami tayong isineshare dyan para marami rin kayong matutunan. And take note guys yung mga sineshare ko dyan sa aking YT channel, kinuha ko rin yan dun sa mga nagwa-YT. Ayan Kasi kumbaga pasa-pasa lang yan. Ako bago noon, kumuha ko sa mga dati nang nagwa-YT. Ngayon,
mayroon na naman bagong nagwa-YT, ako naman na mag-share sa inyo. Ayan, sineshare ko rin yung nakuha ko dun sa iba. So, share lang tayo ng ideas. So, okay guys, this is Tony's TV. Tapusin na natin yung aking video for today. This is Tony's TV, now signing off.